again, Kathy, your Ilocana, Ilongga, Bisaya gal. Welcome back to my channel. And for today's video, it is another typical Sunday for us here in Las Vegas. So right now we are gonna take a short trip going to Primm, Las Vegas. That's actually the border between Las Vegas and California. So pupunta po tayo doon. Merong isang outlet mall na nandun. They have good prices. Most of them are on sale, so we're gonna check it out and see if we can find something that we'll like. We're gonna do a little bit of shopping, and then it's already 12 o'clock in the afternoon, so kakain na rin po, and then we'll head back home. So stay tuned. Outlet dito sa Primm, Las Vegas. Yan ang itsura. So sa loob po niya napakaraming mga artwork na ginawa, pero dahil ito yung parang last yata na shopping mall na pinupuntahan bago ka mag long drive, kaya siguro more like cheaper, kaya tinatawag na outlet mall dito. Tapos yung stores dito sa loob, hindi siya ganoon karami. So maraming mga nakasara, maraming mga available slots, pero for the most part maganda naman siya, at saka hindi masyado maraming tao, so mas ideal siyang puntahan. Depende kung ano yung hinahanap mo talaga. So let's go inside. Thank you.
sa area ko na to, dito banda, kasi paikot lang to eh. Pero itong area na to, wala pang wala pang stores. So, bakante dito sa side na to. Pero marami silang mga artwork. So, maganda din pasyalan. Tsaka talagang napaka bakante. Wala masyadong tao. So, ayan. Ayan, maraming available stores for rent. Kain po.
galing po kami dyan sa Aeroposto. Nakabili ng konting damit. Kasi on sale. Ayan, yan lang naman ang habol natin, yung mga sale. Yun ang mga kaya ng budget. So, ayan. Dati yan, dyan, Nike. Pero, hindi ko alam ba't nagsara. So, sa side na to, yung aero na lang ang bukas. And then the rest, ayan, mga bakante na. So, konti na nga lang yung mga stores dito. Nagsisarahan pa. Ito din. Ano to dati? Tommy Bahamas. Yung parang mga swimsuit, yung mga ganon. So, nagsara din sila. Talagang konti na lang ang naiwan. Let's see kung yung H&M bukas. Which I think, wala, sarado din. Ayan. So, ang naiwan dito, ito, dinadayo din. Pinupuntahan ko din to lagi. Yan yung yan, Michael Kors. Punta ako dyan. Tapos, kung hindi dyan, doon ako sa Kate Spade. Yan. So, right now, marami talaga yung nagsasara. Tulad yan. Well, ano naman siguro, bukas, pero, I mean, nandyan pa rin sila. Pero siguro today nakasara. So, ayan. Ayan, so maraming nakasale dito sa Michael Kors. Tulad nito. That's only $89. And then marami din silang mga bagong labas na mga items. But they're also on sale. Tulad ng mga yon, it's about $159. And then dito sa side na to, more on purses. And then doon sa gilid, yun yung mga sapatos at saka mga damit. So dito din ako pumupunta lagi pag pumupunta kami dito sa Primm Hotel dito sa Primm. Kakalabas lang namin sa Michael Kors. Kaso, hindi ko masyadong gusto yung mga style nila ngayon. Kaya pass muna kami dyan. Kaya nga eh. So, pumunta po ako ng Coach. Doon po yung store niya. So,
meron po akong tatlong main stores dito na pinupuntahan. Michael Kors, Kate Spade, at saka Coach. So, isa-isa ko po yung pinupuntahan. Kasi meron akong hinahanap na bag na, kumbaga, ang ginagamit ko lagi na term is, if it's calling my name, I want it. So, pumunta ako ng Michael Kors kanina, wala akong nahanap. No, nothing was calling my name. Pumunta ako ng Kate Spade, wala din. Pupunta ako ng Coach, unfortunately, so sabi kong unfortunately kasi lagas na naman tayo sa wallet. May nahanap po ako, and this time, this item was calling my name. Kaya kailangan ko siyang bilhin. So, ito po yung nabili ko. Yan. So, maliit lang siya na bag. Pang ano lang. Yan. So, na-in-love na naman ako. Yan. Tapos, together with that one, meron din siyang kasali. Partner siya na wallet. So, minake sure ko na maliit siya kasi maliit na yung bag. Paglagay ko ng cellphone dito na malaki, tsaka ito, okay na. Swak na siya. Kaya, partner siya, binili ko. Then, kanina din, namili din kami doon sa Aeropostale. So, meron akong nabili ng mga shorts, mga damit, tsaka 2 pantalon. Kasi nga, dito sa store na to, maraming sale. Kaya, delicates lagi pag nandito kami. Siguro, uwian na. Wala nang pera. Oh, yung kanta pala natin yan. Tennessee whiskey. Yan, so uwi na po kami kasi wala ng pera. Kaya tapos na ang maliligayang araw. Behave na naman for behave na naman for 1 month. Ang ganda ng ulap. Ayan. Uwi na. Before this whole video stops, I would like to give a big shout out to my high school classmate. I promised for her to give her a big shout out for my next video, which is this one. So, hello, Miss Rayan V. Condes Gragasin. Hi, RV. I love you, I miss you, and I hope I get to see you when I get back home in the Philippines very, very soon. So, ayan, napag-shoutout na kita. Again, I miss you and I hope all is well with you. At sa kaka-edit ko na to, nakalimutan ko na naman ang aking slogan. Again, this is Kathy, your Ilocana, Ilongga, Bisaya gal. Always saying, don't let anyone turn you away from your purpose and always live life for what it's worth. Thank you so much for watching. I hope you guys enjoyed. Please don't forget to like and subscribe to my channel. And please don't forget to hit that bell button para notified kayo sa mga new uploads ko. Bye!